dumudulas na ang sapatos mo sa pedal, panahon na para palitan ng pedal. Bagong lahat, shoutout muna po kila Bike for Peace, Satsu Bike Vlogs, at pakipasyal na rin po yung YouTube channels nila. Baka po magustuhan yung mga contents nila. Sa mga gusto po magpa-shoutout, i-message nyo lang po ako sa aking Facebook page, Becoming Siklista. Good day mga Becoming. For today's video ay mag-unbox po tayo ng flat pedals na nabili ko sa Shopee. Ang store po na nabilan ko ay itong Henley Bike PH. Ito po sa na ibaba, Henley Bike PH. At ang nabili ko po ay aluminum flat pedals with replaceable spikes. So ang binili ko po ay yung color silver. Pero ito po ay available in black, red, silver, and colorful. Sabihin nito yung oil slick. By the way, bago ko binili yung flat pedals na to, syempre chinek ko muna yung ratings nito kung maayos ba yung review. Maganda makita mo kung ilan yung nabili. Ito 147 at kung ano yung ratings. So 4.9 ang ratings niya out of 5 in 65 ratings. So maganda yung ratings niya. Tingnan ko rin yung actual na review or comments ng mga nakabili. So happy naman sila kung nabili nila. At sa pagtingin niyo ng review, magandang tingnan niyo yung mga with media. Click niyo with media, isabihin yung merong picture, merong video ng kanila mga nabili. So dito makita mo yung actual na itsura ng product na bibilin mo. So Henley. Yan. So, may mga pictures dito. Yan. Dito makita kung talagang legit yung product na tinitinda nila, kung ano yung actual na itsura. So far, kung ano yung nakalagay sa pictures nila, hindi yung nabili ng mga customers dito. So maganda yung review nila. So binili ko na dahil hindi lang maganda yung review, dahil ito ay napakamura din. A week ago, ang presyo nito ay 369 lang. Pero ngayon nagtaas na siya. Dagdagan na siya ng 30 pesos, naging 399 na. So magkaiba yung presyo ng black at red and colorful. So ang magkapareho ng presyo ay yung silver tsaka black. So sabi ko kanina, nabili ko yung silver. Black silver kasi yun yung team color ng bike ko, black and silver. Bakit hindi black? Kasi yung black pagka tapak-tapakan mo na yan, babakpak na rin yung pintura eventually at makita mo talaga yung bakpak ng pintura sa black. Tala kung silver binili mo, babakpak man yung pintura ng silver, magasgas man, mag-wear off man, silver pa rin yung lalabas na aluminum. Yan naman talaga yung natural color ng aluminum alloy. Silver. Kaya binili ko to dahil napakamura nga, napaka-affordable. Nabili ko lang ito ng 300 plus. Na malaki na ibawas dahil marami akong coins dun sa aking account. So na-discount yun. And naka-free shipping din ako dahil promo pagka nag-doble-doble yung mga dates. Doble-doble number ng dates. So usually free shipping sila. Kaya ganun. Ang number one reason kung ba't ko binili ito ay napaka-mura. Kasi about 5 months ago, yung mga gantong klaseng pedals, aluminum pedals with replaceable pins, ay nagkakahalaga ng mga 500 pataas pa 600 plus pa yung gantong klase. At hindi ko siya afford nung time na yun. Pero buti ngayon, very affordable na. Ngayon, tingnan natin ngayon. Open na natin yung actual na pedals na nabili ko. Ito na nga po, i-unbox na natin yung nabili nating flat pedal. Ayan, meron talaga siyang actual na box. Ayan, Henley ang kanyang brand. At ito rin yung pangalan ng Chinese na bike shop. Yun. Maliit, pero mas maliit siya kumpara dito sa aking lumang pedal. Ganda. Ito yung left, ito yung right. Tingnan ko dun sa part na to, sabi nila ay seal bearing daw. May dalawa kasing bearing, isa dito tsaka isa rito. Yung narito seal bearing at yung narito ay DU bearing, dry unlubricated bearing.
maaaring yung seal bearing ay syempre merong seal, and then lubricated siya siguro ng grease. Samantalang yung DU bearing ay malamang wala siyang grease. Pero ang kagandahan doon, sinabi rin doon sa kanilang ad na meron naman daw seal dito. So naka-seal din yung buong part na to. Yun ang mahalaga. Kaya hindi seal bearing nakalagay dito, naka-seal naman yung buong mechanism dito. So, walang problema. Gaya na nabagit ko, kaya ako nagustuhan ito ay yung pins niya o yung spikes ay replaceable. Okay. Hindi katulad nung lumang pedal na to. Yung pins niya, yung kapag napudpod ay hindi mo na pwedeng i-replace. Talagang kailangan mo na i-replace yung buong pedal. Samantalang ito, pagka eventually mapupudpod ito, mga pins na ito, pwede mo siyang palitan. Makita nyo rin sa Shopee yung mga replacement pins na pwede nyo bilhin at ipalit sa mga napudpod na pins. So, ganda. Paano ba ito ikakabit? Wala siyang gamitan ng Allen key. So, ano mo natin gawin? Itanggalin muna natin yung luma natin. So, mas maliit talaga siya kumpara dun sa luma. At mas manipis din siya. So, in-expect ko na itong pedals na to ay mas magaan kumpara dito. So, timbangin natin. Timbangin natin pareho. Timbangin muna natin itong luma. 375 grams. 375 grams. Combined weight niya ay wala pang 300 grams. About 270. Mga ganun. Around 270. May 100 grams yung gaan ng bagong pedals na to kumpara dito sa lumang pedals. So, malaki talaga yung difference sa weight. So, ikabit na natin. So, ano muna pala natin gagawin bago natin ikabit yung pedal ay lagyan muna natin ng grease yung mismong screw ng pedal na to. Konting-konti lang. Sa left pedal ay ang pag-ikpit ay counterclockwise. So, pagkakabit nito, initially, dapat ay gamitan nyo muna ng kamay. Gamitin nyo muna yung kamay ninyo. Bakit kamay? Kasi dito malalaman kung tama ba yung pagkakalapat mo ng thread dun sa thread ng crank arm. Kasi pagka ginamitan mo agad ng Allen wrench ay maaaring mapilit mo yung pagkakapihit mo pero mali pala yung pagkakalapat mo ng thread. So, doon ang nangyayari yung pag-lost thread ng crank arm. No? Hindi malo-lost thread yung thread ng mismong axle ng pedal. Hindi, eto malo-lost thread yung thread ng crank arm. So, ilang beses na ako nakarinig ng ganyang kwento. No? So, yan. So, dahil naipasok natin yung mismong axle o yung screw ng pedal ng maluwag, pwede natin gamitan ng Allen key para higpitan. So, yung kabila naman. Yan again, gagamitan ulit natin ng kamay just to make sure na tama yung pagkakalapat natin ng thread. Yan, dapat maluwag, hindi dapat napipilit. Dapat napipihit ninyo ng kamay yung axle ng pedal. Kapag naisagad ninyo, sabihin tama talaga yung pagkakalapat ng thread. Again, hindi nyo pwede pilitin dahil maaaring ma-lost thread yung thread nitong trunk arm. Ipasok natin ng tuluyan, and pwede na natin higpitan. So, ayun. Ganda. So, I'm sure hindi na dudulas yung sapatos ko rito. So, padyak na natin. Hindi, gabi na ngayon. So, umaga na lang. Kinaumagahan, sinubukan ko kaagad papuntang Wawa Dam sa Rodriguez Rizal. Ayos naman. Makapit talaga sa sapatos at medyo nadarama ko pa yung pins sa aking talampakan through my shoes. Mas malaki kasi yung mga pins nito kumpara sa mga pedals with non-replaceable pins. After 52 kilometers na ride, pag uwi ko ay tinignan ko kaagad kung nagkasigas pa yung paint. So far, makinis pa rin naman. So, mai-recommend ako ba ang mga pedals na to? Isang malaking yes. Mura na, quality pa. Lalagay ko po yung link sa Shopee sa description below kung nais nyo bumili. Hanggang dito na lang po. Please hit the like button kung nagustuhan ninyo. This is Becoming Ciclista. Please subscribe.